wala rin. Yung mga ginagawa nila, parehas din. Lahat naman yata, hindi na bumababa eh. Palaging naka-level palagi, nasa mataas. Tingin niyo po anong dapat gawin nila? Siguro, honest lang sa pagtungkulin para hindi tumaas yung mga bilihin. Kasi ganun lang nangyari pag hindi ka honest sa tungkulin mo, parang ano ka, parang doon nila babawain yung mga bagay-bagay na ano, di ba? Pre, aywan, mahirap magsalita eh. Mahirap na kabaga. Basta maganda, ano lang, honest lang sa tungkulin, parang gano'n. Pero dapat silang gumawa ng paraan lang yun kasi kawawa yung mga taong bayan na tulad ko, mahirap. Oh. Paano nila kakayanin na abutin yung presyo na yan kung halimbawa ganito lang ang hanap buhay namin, tricycle. Hindi namin kayang bilhin yung yung mga ganun. Kasi yung taas ng presyo talaga, tumataas lahat. Tulad sa amin, maliit na tao, mahirap. Hindi namin kakayanin na bilhin yung bagay na yun na ano. Tingin niyo po ano pong dapat nilang gawin? Siyempre, yung unang-una, yung gumawa ng paraan yan, yung mga ng presidente natin, siyempre siya namang pinakatatay. Siyang gumawa ng paraan para medyo bumaba naman yung ano natin, produkto natin na ano, bilihin na ano. Sobrang taas na. Kawawa ang taong bayan. Okay lang sana, yung mayaman, walang problema sa kanila kasi kaya nilang bilhin. Kahit ano, tulad sa amin na mahirap, hindi kakayanin. Lalo mo naghihirap yung tao. Lalong hindi makakatapos yung mga bata pag-aaral kung mahirap ng magulang nila, paano sila makakatapos? Tingin ko po, yung solusyon na yun para mababa yung bibilihin sa mahal kasi ang bilihin ngayon. Lahat mahal na. Wala nang mura. Pati yung binibinta namin na talaba, mahal na mahal. Para sa akin, okay lang naman. Okay lang naman para sa amin. Epektibo naman. Nararamdaman namin na mas okay ngayon kaysa dati. Okay lang po sa inyo sir yung mga presyo ng mga bilihin ngayon? Actually, okay lang naman. Kasi tumataas lahat, di ba? Di, kahit paano, may konti ring increase, di ba? Siguro, effective yun, parang bumaba yung mga presyo ng mga bilihin. Hindi pa rin sapat yun, no? Sa tingin nyo, ano po yung dapat na hakbang na gawin pa ng gobyerno para bumaba yung mga presyohan ngayon? Sa tingin ko, para bumaba yung presyo, yung pag-usapan nila, magsama-sama sila, para hindi yung nag-aaway-aaway pa silang. Oo naman, i-epektibo naman para hindi mahirapin yung mga ano natin, kapayabayan natin sa mga gastusin ganun, para makaraos din sila. Epektibo naman. Para sa ano din, para makapag-budget ng ano, hindi na mahirapan yung mga tao natin.